Hello everyone! Ngayon pag-usapan naman natin ang decile for group data. Kapag sinabi nating decile, ito ang formula na gagamitin natin sa kanya. Kung inyong mapapansin, ayan ay halos kaparehas lamang ng formula na ginamit ninyo kay quartile. Yun nga lang ang pinagkaiba nila, ang decile, dinidivide natin si kn by 10. Kay quartile, dinidivide lamang natin si kn by 4. Bakit nga ba by 10 natin dinidivide ang ating decile? Again, pag sinabi nating decile, it is a 9 square values which divide the data into 10 equal parts. That's why we divide kn by 10. Then yung mga letters na yan, na-meet nyo na yan kay quartile before. At parehas lamang ibig sabihin yan. So kapag sinabi nating LB, lower boundary, ang N ay total number of frequency, ang CFB ay cumulative frequency, ang FDK is frequency, I is the size of class interval, and K naman ang nth decile, wherein ang value ng K can be 1, 2, 3 hanggang 9. Depende sa hinahanap na value. Let's say ang hinahanap ay 5th decile. Therefore, ang value ng K ay 5. 9th decile, ang value ng inyong K ngayon ay 9. And so on. So, ito ang ating given example. The Philippines is a typhoon-prone country. The table below shows the number of typhoons in our country from January to December 2022. So, ito yung number of months from January up to December. So, sa ating first row, we have January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So, yun po yun. Kaya meron niyang hanggang 12 since meron tayong 12 months in a year. Then, ang ating frequency, ang tumamang bagyo sa given months na to. So, from January to March, ang tumama ay 1. April, May, June, ang tumama ay 3, and so on. For last 3 months natin, meron tayong 7 bagyong tumama nung year 2022. So, ngayon, hahanapin natin ang first, fourth, and ninth decile ng given table na to. So, sa paghahanap ng value ng mga yan, ano ang kinakailangan natin? Of course, kinakailangan muna nating kompletuhin ang ating table. Sa pagkukompleto ng table, kinakailangan nating unahin ang value ng ating class size. So, paano natin hahanapin ang value ng class size natin or class interval? So, ang ginagawa, mostly ay binibilang lang yung pagitan or starts from 1 hanggang kay 3. Yung layo ng number na yan. So, we have 1, 2, 3. So, meron tayong 3 mula sa 1. Ilang number mula sa 1, meron tayong 3. 1, 2, 3, or ang pinakamadaling paraan, 4 minus 1. Yung nasa taas na number, i-minus mo sa baba. 4 minus 1 will give you 3. 7 minus 4 will give you 3. 10 minus 7 will give you 3. Or kahit sa kabila kayo kumuha, 3 pa rin ang magiging result ng yan. Therefore, ang value ng ating I sa ngayon ay 3. Again, yan yung ating class size. Paano nakuha? Pinakamadaling paraan, 4 minus 1. So, we have 3. Then, kailangan din nating hanapin ang value ng ating n or the total number of frequency. Anong gagawin natin? I-add lamang yung lahat ng yan. So, 7 plus 7 is 14 plus 3 is 17 plus 1 is 18. Therefore, ang value ng ating n ay 18. Then, since nakita na natin ang value ng I at ng N, pwede na natin kunin ang ating lower boundary and less than cumulative frequency. So, paano naman natin kukunin ang lower boundary? Yan ay minaminus lamang or magmaminus lamang tayo ng 0.5 sa ating lower class limits. Anyway, ang tawag natin dito ay lower class limits. Ito ay upper class limits. So again, para makuha ang lower boundary, minus 0.5 sa ating lower class limits. So subukan natin. Let's have 10 minus 0.5 will give us 9.5. Then 7 minus 0.5 is 6.5. 4 minus 0.5 is 3.5. And 1 minus 0.5 is 0.5. So, nag-minus lang tayo ng 0.5 sa ating lower class limits. Then, para naman sa less than cumulative frequency, kokopyahin nyo lang yung pinakababang frequency. Again, para makuha ang less than cumulative frequency, kopya ang pinakababang frequency. Ang pinakababa nating frequency ay
1. So, kopya magiging 1. Then, kapag nakuha na or nakopya na yung 1 na yan, ipa-plus natin doon sa sunod na number kay 3. So, meron tayong 1 plus 3 will give us 4. Then, 4 plus 7, parehas lang. Uulit-ulitin lang natin yung process na yon, will give us 11. Then, 11 plus 7 will give us 18. So, ano ang gagawin? 1, kopya yung 1, then 1 plus 3 is 4, 4 plus 7, 11, 11 plus 7, 18. Then kapag tapos na, kung inyong mapapansin yung pinakamataas na less than cumulative frequency, parehas yan or equal yan sa value ng inyong n. Kapag yan ay hindi naging equal, ibig sabihin may mali sa table ninyo. Ano po ay sa pag-a-add na ginawa ninyo. Again, eto at eto dapat ay equal. Then yung pinakababang frequency equal din sa pinakababang less than cumulative frequency. Kapag kompleto na yan, pwede na tayong mag-proceed sa ating computation. So, unahin natin ang first decile. Ano po? So, sa pagko-compute ng first decile, of course, ito yung formula ang gagamitin natin. And katulad sa quartile, uunahin din natin i-compute si kn over 10. Bakit nga ba inuuna si kn over 10? Kasi siya ang magtuturo sa atin kung saan yung class limits na ating magiging basis sa computation. Ano po? Then, kn over 10, ang ating ki, first decile ang ating ki, 1. First decile kasi, kaya 1. Then, ang ating n is 18. Ito po yan. Then, 1 times 18 will give us 18 divided by 10 will give us 1.8. Kapag nakuha na yung 1.8 na yan, magbabase kayo or titingin kayo sa inyong less than cumulative frequency. Nasaan ba si 1.8 yan sa less than cumulative frequency? Wala. Ano? Yan ay nasa pagitan ni 1 and 4. So, since yan ay nasa pagitan ni 1 and 4, laging pipiliin ang mas malaking number. Sino ang mas malaking number kay 1 at 4? Of course, si 4. So, dahil 4 ang mas malaking number, siya ang ating magiging basis para kay first decile. Ibig sabihin, yung magiging sagot natin dito mamaya sa first decile, nasa pagitan lang ng 4 to 6. So, simulan natin ang computation. Kailangan natin kompletuhin muna yung lahat ng mga letters na yan, ang mga value, para hindi tayo malito. Ano po? Then, ang kn over 4 ang over 10 rather, ay 1.8. Then, ang lower boundary, nasan ang lower boundary? Nasa loob ng box. So, ang lower boundary ay si 3.5. Then, after that, ang less than cumulative frequency before. Ito, less than cumulative frequency before. Ano po? Bago yung 4, sino daw yung number? Si 1. Then, ang ating frequency, ito si 3. Ano po? Ang ating ang ating cumulative frequency ay si 1, ang frequency ay si 3. Then, ang ating interval, which is, yan, 3 naman. Ano po? Then, after that, kapag kumpleto na yung 5 na yan, pwede na tayong mag-proceed sa computation. I-substitute na natin ang mga given na yan sa ating formula. So, ito ang formula, i-substitute ang given. Ang LB ay 3.5, Kn over 10 ay 1.8, CFB ay 1, ito yan, frequency is 3, then kopya yung 3 sa interval. So, okay na, nalagay na natin lahat ng given. PEMDAS rule tayo, unahin ang nasa loob ni parenthesis. So, 1.8 minus 1 will give you 0.8. Then divided by 3 will give us 0.267. Again, ang ginamit ko lang ay 3 decimal places. Ano po? Then si 0.267, i-multiply ka lang kay 3. Will give us 0.801 or 801. Then, kapag nakuha na yung product, i-add na natin sa ating lower boundary which is 3.5. So, we have 4.301 or 4 since ang bilang ng bagyo ang ating frequency, ibig sabihin meron tayong 4 na bagyo. Ano po? Para as value of our first decile. So kung mapapansin nyo, si 4.301 ay nasa pagitan nga ni 4 to 6. Kasi kapag yan ay lumampas, ibig sabihin baka may mali sa inyong computation level. So, ano ang interpretation nun? So, ang ibig sabihin lamang nun,
10% since D1 ito, 10% of the typhoon occur on first 4 months of year 2022. Ngayon, hanapin naman natin ang ating fourth decile. So, syempre, gagamitin natin ang ating formula at uunahin natin si Kn over 10. Ano po? So, ang value ng ating K ngayon ay sino na? Si 4. Bakit 4? Kasi si fourth decile ang hinahanap natin. At ang N naman ay 18. So, 4 times 18 divided by 10 which give us 7.2. Ngayon, nasaan si 7.2 dito sa less than cumulative frequency? Siya ay naandito sa pagitan ni 4 at 11. Siyempre, ang gagamitin natin ay yung larger number which is 11. So, ibig sabihin, dyan natin kukunin yung ibang data na kakailanganin natin. So, again, Kn over 10 ay 7.2. Ang ating lower boundary ay 6.5. Okay. Ang ating less than cumulative frequency bago sa 11, we have 4. Then, ang ating frequency ay si 7 at ang ating interval ay si 3. Ito, si interval ay 3. So, kompleto na yung 5 na yan. Kapag kompleto na yan, pwede na tayo mag-proceed sa ating computation. So, i-substitute lamang yan sa ating formula. So, kapag na-substitute na, PEMDAS rule ang ating susundin. So, 7.2 minus 4 will give us 3.2. Then, si 3.2, i-divide lang natin kay 7, which is 0.457. Ito ay 3 decimal place lang ang kinuha ko. Ano po? So, 457 times 3 is equal to 1.371 plus 6.5. I-add lang natin sa ating lower boundary which give us 7.871. So, or equal to, i-round off na natin siya, equal to 8. Anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin po, 40% ng bagyo ay nangyari or nag-occur nung first 8 months ng ating buwan noong year 2022. So, that's how you find the fourth decile. So, ngayon, paano naman ang ninth decile? No? Ito yung pangatlong pinapahanap sa atin, ninth decile. So, katulad din ng ginawa natin sa unang dalawa, gagamitin pa rin natin ang formula. Then, uunahin natin ang compute si Kn over 10. So, ang value na ng ating K ay si 9 na since 9th decile ang hinahanap times 18 na N. So, we have 9 times 18 divided by 10 which is 6.2. Ano po? Ngayon, nasaan si 6.2? Nasa pagitan ni 18 at 11. So, ang gagamitin natin ay yung larger number which is 18. Okay? So, dyan tayo magbe-base ng ating mga data. So, again, ang ating Kn over 10 ay 16.2. Ang ating lower boundary, ito ay 9.5. Then, ang frequency or less than frequency before is 11. Ating frequency ay 7. At ang ating interval ay 3. So, 5 na ulit yan. Isa-substitute natin yan sa ating formula. So, after na ma-substitute, sinubstitute ko lang lower boundary, 9.5, Kn is 6.2, relative is 11, frequency is 7, then interval is 3. After na ma-substitute, PEMDAS rule. So, 16.2 minus 11 is 5.2. Di-divide lang natin yan kay 7 which is 0.743. Again, 3 decimal place po ang aking ginamit. Then, si 0.743, i-multiply ko lang kay 3 which give us 2.229. Si 2.229 i-add ko sa ating lower boundary na 9.5 which give us 11.729 or approximately or i-round off magiging equal sa 12. Ibig sabihin, 90% ng bagyo ay nangyari nung buong taon na yun. Kung kayo po ay mayroong mga katanungan, pwede kayong mag-comment sa ating video. Kindly click like, share, and subscribe button. Maraming salamat!